Ano ho, sir, ang mga update? Baka meron ho kayong update, sir, sa mga pinupursu natin ng mga education policy, sir, at mga initiatives ngayon sa departamento. On a general note muna, sir. Yes sir, maraming salamat po. Sa ngayon naman po tayo ay talagang on learning recovery mode. Okay. Dahil nga dahil sa mga learning gaps na natuklasan natin Opo. nung nagbalik tayo sa face-to-face or in-person classes. So, sa ngayon po, antabayanan lang po nila dahil parati tayong tinatanong kung ano yung mga gagawin natin ukol doon sa mga hindi ganong magandang resulta ng mga international assessments. Pero sa atin naman po ay pinaplano natin mag-roll out ng mga national programs, National Reading Program, National Math Program, and then of course, yung ating ginagawang review ng ating K-12 curriculum. So, etong K-10, parati nga natin sinasabi, ay nasa final stages na po, no? At yung ating senior high school curriculum naman ay nasimulan na natin ang review noong November. Opo. At ngayon ay nagkakaroon na ng mga consultation bago pa magkaroon ng review proper. Okay. Sir, ang palaging naririnig natin, sir, kay President Marcos, yung kanyang gusto, sir, na nakatutok sa STEM, Science, Technology, tama ba, sir? Engineering Tama po. and Mathematics. Tama po. Kaya po tayo po ay talagang nakatutok rin dyan. In fact, ang layunin natin Opo. sa ating curriculum review ay dahil napansin natin na medyo congested yung ating kasalukuyang curriculum, meaning masyadong maraming learning competencies ang inaaral ng mga bata. So ang layunin po natin ay ma-decongest yan at mabigyan natin ng mas mahabang panahon ng ating mga learners doon sa mga fundamental subjects. Yun nga po, yung science, English, math, no? Okay. Sir, kanina ho ay pinag-usapan namin yung mga threats, sir, sa mga bata, mga estudyante, lalong-lalo na sa Davao kasi, sir, ang data namin ay number 1 yung rape cases sa mga bata, aside from the bullying, sir, no? And other challenges sa school setting. Ano, sir, ang ginagawa natin sa school setting, sir, to prevent these threats on youth, sir? Opo, maraming salamat po. Pagdating po sa school setting, meron tayong mga tinatawag na Child Protection Committees. Ito po ay lalo pa nating pinapaigting kasi syempre iba po yung masabi nating meron tayong ganyang committees, iba rin yung masigurado natin na fully functional yung mga Child Protection Committees. Yes, sir. So tayo po naman ay naglunsad na ng tinatawag nating Learner Rights and Protection Office. Yan po yung talagang opisina na may mandato laban sa mga abuses sa ating mga paaralan. Kasama na dyan yung mga harassment, mga child abuse issues, pati na rin po yung bullying. Okay. So ito pong lahat ng ito ay ginagawa natin. Dalawa po yan, no? Unang-una, yung advokasya. Kailangan natin mag-launch ng mga advocacies para po aware ang mga learners natin. Kasi kung iisipin nyo, karamihan po sa ating mga learners ay nasa murang edad, no? So, kadalasan hindi nila alam na naaabuso na sila. So, kailangan po nating mag-spread ng awareness ukol sa abuses. Then, of course, nandun naman tayo sa kabilang panig, we have to have a responsive system pag nangyari na yung insidente. And that's why pinapaigting pa po natin yung mga child protection committees natin para po kung may mga cases ng abuses or bullying ay may maayos tayo na reporting system. Okay. Sige, sir. Salamat ng marami, sir, for the assurance, sir, na meron talagang sa mekanismong ganun, sir, no? Thank you very much. Opo. Okay. Sir, isa na lang pahabol, sir. Siyempre, yung naging balita, sir, ng mga ilang estudyante ba? Nag-collapse, sir, dahil sa ginawang fire drill yata, disaster drill sa may Kabuyao. Kabuyao, sir. Anong naging marching order ni VP Secretary Sara, sir? Of course, sir, ang primary concern is yung health ng ating mga learners, no, yung condition nila. Opo. Sa ngayon naman po, nakamonitor tayo. Meron pa pong 3 na nasa hospital pa, hindi pa na-discharge. So, tayo po ay nakamonitor dyan. Ngayon po, ang marching order po is really to look at the procedures to see if there's any improvements that need to be done. Kasi, alam nyo, of course, hindi natin binabaliwala yung ganitong incident. We're very concerned with the learners. Pero, kaya po tayo nagkakaroon ng fire drill.
Para po pag dumating na yung actual na may sunog or may lindol, Oo. ay hindi na po mangyayari yung mga ganyan at napaka-seamless na po. Alam na po ng ating mga learners, ating mga teaching, non-teaching personnel kung ano dapat ang gawin. Oo. So ngayon po, siyempre po, nangyari yung insidente na yan, no? That's very unfortunate. Oo. Pero tayo po ay titingnan natin kung ano pa yung mga kailangan nating ma-improve sa Opo. ating mga fire drill procedures Opo. para po handa lalo ang ating mga learners, teaching and non-teaching staff. Okay. Siguro huwag muna sir sa alauna hanggang alas 3 ng hapon. Kasi Isa napaka po yan sa tinitingnan natin. No? Baka umaga Isa lang, po yan sir. sa tinitingnan natin. Dahil napakainit daw Oo nga. talaga po nitong mga nakarang araw. Imagine ba naman 39 to 42 degrees Celsius, sir? Opo, Oo. opo, grabe. Sige. Sir, any final update, sir, from the department? You have one Well, minute, sa sir? atin naman po, nagpapasalamat kami parati, Sir Jun, sa inyo sa Opo. pagbibigay sa atin ng pagkakataon na mailahad Yes, sir. yung mga proyekto ng DepEd. At tuloy-tuloy lang po tayo sa learning recovery. Magtulungan po tayo para talagang may angat na natin ang antas ng basic education sa Pilipinas. Okay. Salamat, Attorney Mike.